Hey guys, it's me Luis Natalie. So for today's video ay maglalaro tayo ng Roblox. So, ang lalaroin natin ay Escape the Prison Obby or basta Obby siya. So, simulan na natin. Hi guys, so nandito na tayo sa dun tayo daw pupunta. Hey, let's make our escape. Maybe this toilet will be washed if we push down. Underground. Yan, wait lang. Dito. Ano ba yan? Ba't di naman tumayo? Ano naman kasing paa? Nasa kusina pala ako guys kasi maingay din sa sala. Nananahi yung mama ko. Ayan, dito tayo. Checkpoint. Oh, looks like we dug too deep. Now we're in the mines. Okay? Yung problema ko lang is ang bagal mag-respawn ulit. Kasi, ano ba yan? Tapos, yan. Dito tayo. Yan. Ito siguro. Kasi ako dito na out ako kahit di naman ako mahawak. Ayun na. First time ko mangyari yun kasi mahirap siyang tas naglalag pa. Yan. Well, we've been struck lava. It's so hot. Okay. Siyempre, alang-alang may malamig na lava. Malamig na lava. Yan, punta tayo dito. Dati nalaro ko na to. Matagal pa. Matagal na yun. Yan, punta tayo dito. Yan. The vents. Level 2 the vents. Yan. So, ba't ang laki naman ng vent dito? Bakit sobrang laki ng vent? Diba yung vent parang maliit lang siya? Ba't yun naka-uniform? Hindi siya, uniform ba yung tawag doon? Nakasuot ng pang tas tayo hindi. Ano yan? Saan tayo pupunta? So, doon. Okay. Ay, saan tayo pupunta? Ano ba yan, Luis? Ayan na. Nandito na tayo. Okay. Nagulat ako doon, guys. Kala kasi na mangyayari. Yan. Punta tayo dyan. Yeah. Tapos yan, punta na tayo doon. Bisa mo, Luis? Ano ba yan? Busan mo. Yeah. Punta tayo dyan. Para sa akin, easy lang to. Tapos biglang nahulog, no? Easy ka dyan. Easy ka dyan. Nahirap ko yung ginawa. Ay! Sabi ko na eh. Ano ba yan? Diba, guys? Ang tagal mag-respawn. Ang tagal niya mag-respawn. Ano ba yan? Yan. Checkpoint. May lava. Ayan na. Ba't? Tingnan mo. Yeah. Yan. Punta tayo dyan. Ayan na guys. Ano ba yan? Ewan ko kung anong ginagawa ko na na. Muntik pa tayo mahulog or mahuhulog na tayo. Punta tayo dyan kasi nakita ko yon. Ang laki naman ng vent. Meron ba ganito kalaki na vent? Punta tayo dyan. Level 3, out of the cell. Pero nasa vent pa rin tayo. Paano naging out of the cell? Kung nasa vent pa rin to. Saan ako pupunta? Ayan na. Tapos punta tayo here. Tapos, dito ba? Baka namatay tayo dito. Ay, hindi. Kala kasi Yan, nanonood yung police. Hindi naman siya nanonood. Nagmamagasin lang siya. Para magazine ba yung ayun, nahuli ako. Ayun na, nakita tayo. Nakita tayo, guys. Paano na yan? Nakita tayo. Saan tayo pupunta? Ewan ko, guys. Ano ba yan? Saan tayo pupunta? Bilisan mo. Mayroon yung police. Ayun na. Dito. Kasi mayroon, maglalagay ng box dito. O, diba? Maze. Siguro dito. Ang tagal ko na rin itong hindi nalalaro. Oh, wait. Ayun. Yan.
dito. Kunin natin to. Yan. So, gagamitin natin dyan. Yan. So, saan tayo pupunta dito? Yan. Tapos, yun din. Yung kanina lang din. Tapos, pupunta tayo doon. Oh, ayun. Nabuksan na. Kasi nakuha na natin yung card. Yan. Checkpoint. Activating laser floors. Don't let the prisoner escape. Okay. Pero makaka-escape pa rin ako dito. Oh, ano ba yan? Pag meron ako sinasabi, na-out ako, parang, yung against siya dun sa sinasabi ko. Yan. Ano ba yan? Ang dumi-dumi naman dito sa cafeteria. Cafeteria ba to? Or canteen? Paras lang ba yun? Ewan ko. Yan. Ayan, checkpoint. Oh, nagulat ako dun. Yeah. Ano ba yan? Nakakalito. Yan. Saan tayo pupunta? Ito dito. Ano yun? Yung ito. So, anong gagawin dyan? So, pipindutin siya. Pinindot ko naman ah. Oy, pinindot ko naman. Yan, meron tayong speed cola. So, siguro, iinumin natin. Yan, mabilis na niyan tayo. Ba't hindi pa rin mabilis? Sabi niya, speed cola, so bibilis tayo. Kasi nasa pangalan. Oh, wag dyan. Ba't napunta tayo dito, diba? Tapos na tayo dito kanina pa. Oh, wait. Ano ba yan, Luis Natalie? So, guys, dito ko na po tatapusin yung video. At kung nagustuhan niyo po, please like, share, and subscribe. Bye!